Good morning mga ka-TC Boom. So ito 5:30 yung usapan namin nila Kasorsor at Master Boom. Ang first stop namin dito sa may St. Joseph Catholic Church dito sa Balungaw. Tatapusin namin hanggang Rosales siguro. So ito mga ka-taker, very important kung ito sa akin na araw, dahil ito ang pinaka first time na mararanasan ko ang magvisita iglesia. 40 years old na ako pero ngayon ko lang mararanasan to, kaya nai-excite ako mga ka-taker. Thank you Lord for this day. Nasa harap na si Kwan. Saan morning? Wala pa si Master Boom mga ka-taker. Shout out sa Sorando TV. So ayan, nandito na kami sa St. Joseph Catholic Church Paris dito sa Balungaw mga ka-taker. Si Master Boom wala pa. So ayan, kontakin natin si Master Boom saglit. Tutuloy na lang natin yung video natin papuntang Umingan mamaya. Take care, Boom. Shout out kay ading Esel. Esel pala, Esel yata. Esel. Okay, Manny Popcorn. Next, San Leon na Umingan kami ni Kasorsor. Dalawa lang kami. Pero okay lang. Baka sumama si Master Boom kila tropa niya. Let's enjoy the day mga ka-taker. Kasama natin walang iba kundi si Sorsorando TV. Please follow. Hindi na ako nag-mask. Mainit din mamaya. So literally iikutan namin itong 6th district ni Sorsorando TV. Hoping matapos namin ng maaga hanggang Rosales. Baka abutin kami ng hanggang alas 10. Tapos mamayang tanghali duty tayo. Si Sorsorando tingin ko pagkatapos namin ng visita iglesia baka magbabarangay tour pa siya. Naiihi na ako Doon na lang ako ihi mamaya sa part ng Umingan. So ang sistema, kapag malapit na kami sa church, doon ko lang i-open itong camera para makasave ng battery. Welcome Umingan, Pangasinan. Malapit na tayo. May mga kasabayan din kaming mga nagbivisita iglesia.
Pag-alis namin sa Balungaw kanina, may sumunod na mga riders. So mga long distance siguro sila. Okay, Manny Popcorn. Sana dyan ko na tayo. Morning, ante. Nakalukatan, ante. So nandito na kami sa may San Isidro Labrador Parish Church ng San Leon Umingan, mga ka-take care. Let's go. Parada, mga ka-take care. Sakto. God bless us all. Shout out po. Naiihi na naman ako. Ay, naku. You know, sidag kami. Ay, sidag kami. You know, dito na kami, mga ka-take care. Alright, so nandito na kami sa hindi ko lang check natin yung pangalan. Ma'am, good morning. Ma'am, yanagan natin nga church. Ay, Immaculate Conception yata, no ma'am, no? Immaculate Conception ng Umingan, Pangasinan. Good morning, mga ka-TC Boom. So nandito tayo sa may Immaculate Conception ng Catholic Church ng Umingan. Kasama ko dito si Kasorsor. Hindi tayo nakapag-video kanina dun sa may, hindi tayo nakapag-picture sa loob ng church sa San Leon tsaka Balungaw. So okay lang, ang importante makapag-pray tayo. So pasok na tayo sa loob, mga ka-take care. May mga tao na rin sa loob. Let's go. So ayun, mga ka-take care, tapos na kami dito sa Umingan, Immaculate Conception. Proceed na kami sa San Quintin. Ayun, so check out natin sister pala na in charge dito sa simbahan. So under renovation po yung harap, kaya sa side kami dumaan. Nagpark kami ni Kasorsor dito sa harap. So didiretso kami rito sa San Quintin. Padre, San Quintin niya. San Quintin next. Ang kita tati open area di jay tag jingle bells tapay. Oh man. Let's go, mga ka-take care. Take care, boom. Okay, Manny Popcorn. San Quintin na kami ni Kasorsor. At hahanapin namin yung Catholic Church. Di ba nta sintro na di tayo? Sige, kasta mo nagtatita baka data. So hahanapin namin yung Catholic Church, mga ka-take care, boom. Dahil first time namin pareho ni Kasorsor, hahanapin namin yung Katoliko. Sir, di banda dito yung Katoliko? Sir? Salamat, sir, salamat. So, pasok kami rito. Ni Kasorsor. Up.
Full stop tayo. Clear. Ayun. Pero bakit parang sarado? Pasok tayo sa loob. Pwede nang mag-park dito mga katiker. Dito tayo. Yun o. Up. Alright. So nandito na kami ni Kasorsor sa San Quintin. Tignan natin yung pangalan ng church. Nandito na tayo sa may Saint Pascal Bailon Parish Church ng San Quintin, Pangasinan. Yan. So first time natin mga ka-taker. Ilang church yung pupunta natin ngayon na first time namin. Kaya ito, napakaganda, may mga bulaklak pa sa harap. So pagkatapos dito, sunod namin is Natividad. Update mga ka-taker. Nandito na kami ni Kasorsor sa Natividad, Pangasinan, at it's time para hanapin ang Catholic Church dito sa Natividad, Pangasinan. So may checkpoint sa harap. Hanapin natin yung checkpoint. Ay, yung checkpoint. Yung kan pala. Yung Catholic Church. Ma'am, good morning. Ma'am, saan po dito yung Catholic Church ng Natividad? Pag ganun tapos left po. Yan lang po sa unang likuan po. Ay, opo, sige po. Thank you po, thank you po. So kanan tayo mga ka-taker. Diretso tapos Candigate. Let's go. Nakaradyo na eh. So kaliwa tayo dito mga ka-taker. Boom. Nagtanong tayo kay madam, kay ma'am. Lipad, Natividad. Natividad Palace. Yun yung pinaka-town hall nila mga ka-taker. Sir, morning. Iji banda di Catholic ko, sir? Yung Catholic Church, sir? Ay, wansag. Pakasi kami, sir. Sige. Salamat, sir. Salamat. Let's go. Strictly no parking. So, iikot kami mga ka-taker. Doon kami sa kanan. First time ko lang umikit dito mga ka-taker. Sana hindi pa malubat yung battery natin. Ayun, doon pala. So hanap tayo ng parking. Tinig. So nandito na kami mga ka-taker. Pasok tayo sa loob. Nandito na kami sa ano kayang pangalan ng ng church. Tanong natin mga ka-taker. Itanong natin. Ma'am, good morning po. Ma'am, ano pong pangalan ng church na to, ma'am?
Ay, sige po. Sige po, itanong ko na lang po dito, ma'am. Thank you po. Ma'am, good morning po. Ma'am, ano pong pangalan ng church na to? Our Lady's Nativity Parish po. Ay, sige po. Thank you po, thank you po. Ayan mga ka-taker, so papasok na tayo dito sa church. So update mga ka-taker, katatapos lang namin dito sa may tinanong natin kanina, Nativity Parish Church dito sa Natividad. So ayan pahakan na tayo. Papunta na tayo sa San Nicolas. First time natin dito sa Nativity Parish Church ng Natividad, Pangasinan. Let's go mga ka-taker. May nagaganap ding parada dito sa San Nicolas mga ka-taker. Let's go. Ayan, God bless po sa ating lahat. Magandang umaga po. Gusto mo ka, Mark? Hihirin yata si Kasausar mga ka-taker. Sana nagdala kami pareho ng diaper. What's up mga ka-taker? So nandito na tayo sa Nicolas, sa San Nicolas, Pangasinan. Biro kantan. So hahanapin natin dito ang San Nicolas Catholic Church. Siyempre sa pinakasentro ang pwesto niya. Iyon. So nandito na kami sa may crossing. Hanapin natin yung San Nicolas Parish Church. Baka sa loob mga ka-take care. Ito pala oh. Nasaan na si Sir Sorando? Ayun sa loob. Nagsirrekam. Diyan. Ang gulo ko. Andito lang pala sa side yung Catholic Church mga ka-taker. Tara ikot tayo. Ganda rito sa San Nicolas mga ka-taker oh, grabe. Okay, mani popcorn. Pasok tayo dito na. Pasok na tayo dito. Doon tayo sa harap. Yun oh. Talagang pinark natin dito sa harap pasaway ng mga bata. Ma'am, morning ma'am. Ma'am, yanagan na ating church. San Nicolas de Tolentino. De Tolentino po. Ay, morning po. San Nicolas de Tolentino po. Parish Church po. Asyo, thank you po. Sige po, ingat po. God bless po. So yun mga katikir, pasok na tayo. San Nicolas de Tolentino Parish Church. Ang pangalan ng church dito sa San Nicolas, Pangasinan mga katikir. Let's go. Catholic Church. Nasaan na kaya siya? Dito siguro ang church. Yun. Ito. Nandito na tayo.
Hanap tayo ng parking mga ka-taker. Update mga ka-taker boom. Nandito na tayo sa may Saint Patrick of Ireland Parish, Porta Sancta. Ay, hindi pala. Oh. Saint Patrick of Ireland Parish dito sa may Tayog, Pangasinan. So, let's go mga ka-taker sa loob. Hop. Pasok tayo. So first time mo rito, Padre? So first time naming pareho. Pasok tayo. Update mga ka-TC Boom. Santa Maria na kami. At yo, nandito na kami sa may Our Lady of the Pilar Parish. Pilar o Pilar? Pilar. Alright. So yun mga ka-TC Boom, dito na tayo sa may Our Lady of the Pilar Parish Church. Pilar, o Pilar siguro to. Pilar. Morning sir. Sir, taga dito kay Santa Maria sir. Anya ti pronunciation na sir, Pilar o no Pilar? Pilar. Pilar sir. So Pilar, ayan. Shout out kay sir. Good morning po. God bless sir. God bless po. So yan mga ka-taker, pasok na tayo sa loob. Pagkatapos natin dito ay kakain kami saglit sa palengke ni Kasorsor, tapos proceed kami sa San Manuel. What's up mga take care? Nandito na kami sa Asinggan ni Sorsorando TV. At third to the last na pupuntahan namin na church ay dito sa Asinggan, Pangasinan. At ang susunod ay sa San Manuel, Pangasinan. Doon ang susunod na pupuntahan namin. Siguro sa may harap na kami magpa-park. So maghahanap kami ng parking ni Kasorsor dito sa church. Pero doon yata sa kabila yung pinaka-entrance niya eh. Doon yata yung pinaka-entrance sa kabila. Morning sir. Sir, di ba entrance na? Ay, mabalin dito sir. Ah, sige sir. Dire, dyan eh, mabalin ka na. Salamat sir, salamat. Shout out sir. Sir? Vlogger! Sige sir. Oh, shout out latan sir, shout out. Sige sir. So pasok na tayo sa loob mga ka-taker boom. Ayan, so daan-daan lang ang pagpasok para safe. Yun. Maghahanap tayo ng parking dito.
Dito na mga ka-taker boom. Yun o. Hop. Yun, sa wakas nandito na tayo sa St. Louis Bertrand Parish Church ng Asingan, Pangasinan. Yun o. Third to Dallas na ata. Third. Pupuntahan na namin. Yes, Kasorsor, pang third to the last na to. Shout out sa mga followers ni Sorsorando TV. Follow nyo rin ako, ka-take care. St. Louis Bertrand Parish Church. Update manan. So what's up mga ka-take care, nandito na tayo sa San Manuel, Pangasinan. At hanapin natin ngayon ang Catholic Church dito sa San Manuel. At ito yung second to the last na Catholic Church na pupuntahan namin ni Kasorsor. At ang pinaka-last ay Rosales Catholic Church na huling pupuntahan namin ni Kasorsor. So ito, magtatanong tayo dito. Ma'am, pagabigat yo. Ma'am, medyo banda dito yung Catholic Church, ma'am. Ay, Catholic Church. Wen, ma'am. Tapos pa right side. Yan lang yan. Pakas J kami, ma'am. Diretso tayo. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Makikita niyo. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Kanigid ta, padre, kanigid. Magkakanigid tayo. Welcome to San Manuel, Pangasinan. You know, Baligi. Ayun, yun yata. Datay kami na po, San Manuel, Pangasinan. Baka Jai kanta. Pasok tayo sa loob. So first time natin dito sa pinakasentro ng San Manuel, Pangasinan. Bangunan ko no ng Tinuno. Shout out sa lahat ng taga San Manuel, Pangasinan. Up. Ayun o, Dre. You know, yan. Diretso tayo dyan. Let's go. Thank you, Adeng. So nandito na kami sa San Manuel. Galing na pala kami kanina sa San Nicolas. Lawak na ako, no? Kalsada, oh. Ang ganda, oh. Alright. Sa wakas mga ka-taker, nandito na kami sa Catholic Church ng San Manuel, Pangasinan, St. Bartolome Catholic Church. Second to the last na pupuntahan namin ni Kasorsor. Ayan, naipit ako. So nandito na tayo mga ka-taker boom sa Catholic Church ng San Manuel, Pangasinan. So pagkatapos dito susunod natin yung Rosales. Yun, let's go, pasok na tayo sa loob. Update mga ka-TC boom, nandito na tayo sa Rosales town proper. At ang huling pupuntahan namin ay Rosales Catholic Church na siyang kukumpleto sa 6th district ng bisita iglesia namin ni Sorsorando TV. Ito, papunta na kami sa Catholico
Let's go. Pagkatapos namin dito ay uwi na kami ni Kasorsor. Saan ba ang entrance? Let's go. Pasok tayo sa loob. Mga ka-TC Boom. Pwede naman siguro mag-park sa loob. Na? Hanap tayo ng parking. Tara. So yan, parking muna kami. Apo. Yun o. Ay, tangkon. Let's go sa loob mga ka-take care boom. Last huling simbahan ang mabibisita iglesia namin ni Kasorsor. Iyon. Dito sa Rosales, Pangasinan. Ang St. Anthony of Padua Parish Church, Rosales, Pangasinan. So, let's go mga ka-take care. Pasok tayo sa loob. So yun, nandito na kami sa Rosales. May mga nakatulog dito na mamaya. Tapos last church na pupuntahan namin ni Kasorsor mga ka-take care. Pasok tayo sa loob. Let's go. Maligo. Shout out po, shout out.